At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko. Wala kaming ninakaw, wala kaming nalaw na pera niya. Siguro meron portion. Sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko. X din, red flag din sa kanila yung girl. Ang naging betcha lang naman talaga, no, ever since is yung Hinusgahan niya po agad si Chloe. Imani kay Lips Next po rin Manny Pacquiao. Okay. Maganda to. Maganda to sa peg. Tinag siya ng kanyang tita at tinag din yung parents nung mismong sinagsasabihan niya. Ito si Carlos Yulo pag nakita ulit siya ng nanay niya. Right finish! So ako pala si Paulo Lane, yung future gold medalist. At congrats kay Carlos Yulo at sa lahat ng ating mga atleta na dala-dala ang wataot ng Pilipinas. Manalo o matalo man kayo, nagpapasalamat kami sa dala-dala nyo pagmamahal sa Pilipinas. So bago natin daanan ng mga memes ngayon sa Olympics, gusto ko muna pasadahan itong naging issue sa pagitan ng kanyang girlfriend at ng kanyang nanay. Woo! Back to back parang gold medal ni Carlos Yulo. Ang sumbata nila ng kanyang nanay. Nagsimula ito lahat nung nagpo-propose yung kanyang nanay during the Olympics na tila hindi niya parang sinusuportahan ng kanyang anak. So syempre ang mga tao ay dahan-dahan nagbuklat na kanyang mga posts at kanilang mga drama at naungkat na naman, papanoorin natin mamaya, ang kanyang issue sa kanyang anak dahil sa kanyang girlfriend. Doon nagsimula lahat kasi hindi naman siya parang ulirang ina eh. Alam mo yun na kung ano nangyari dito kala Jay, kay Sarah. Syempre pagdating sa mga ganito may mga nuances yan eh. May iba't ibang factor eh. Hindi lang naman yan etong nanay nito ganito kay H2O, lahat ng nanay na parang ganito ay parang nanay na H2O. Hindi naman ganun eh. Mas laliman pa natin yung ating paghimay sa mga ganitong klase usapin kasi nakakairita naman talaga yung mga nanay na ganito o magulang in general na ginagawang investment at ginagawa utang na loob yung kanilang mga anak. So simula ito nung merong usapan na magsasama sa pagtira sa Japan si Carlos, yung kanyang girlfriend at isa pa athlete kasama ng kanyang kapatid. So ayaw lang nito ng nanay niya kasi syempre may babae doon at yung pinambabae doon ay bayad ng bayan. Yun yung tax na binabayaran para sa mga atleta natin. At hindi naman daw atleta si Chloe na girlfriend niya. So yun yung nuance dito eh. Totoo naman na pangit nga naman tignan yun. Pero yun, pinupush nga yun ng kanyang girlfriend at inaantay ko yung kanyang para magiging rebata sa nanay ni Carlos Yulo. Pero ang simulat sa poll nito ay nagsimulang mag-breakdown yung relasyon nito ni Carlos Yulo at ng kanyang nanay nung nagkaroon na siya ng girlfriend. Pero kasi yung girlfriend niya nagbibigay din naman ng work-life balance sa kanya. Diba? Parang ayun nga, ito yung sabi ko sa inyo eh. Malalim to, hindi lang to parang tama siya malito eh. Ganun sila kilalang mga pagkukulang. Pero syempre, importante dito ay yung panalo ni Carlos. Nakakasala kasi na yung drama nag-outweigh nung gold medal, dalawang gold medal. First in the Paris Olympics natin bilang isang bansa, yung kanilang mga maruruming labahin na dapat hindi yun ang sentro na usapin ng mga tao. Mas importante dito magbigay ng focus na parang walang kasabay itong pagkapanalo ni Carlos Yulo. Parang nangyari kay Will Smith nung nanalo ng Oscar, diba? Kasi yung ang naalala natin mismo yung sampal ni Will Smith, hindi yung kanyang pagkapanalo. Nakasapaw lang ito sa panalo ni Carlos Yulo at yun yung ayoko sa lahat ng mga nangyari. Kasi kung iisipin mo naman, diba, ang suporta ng magulang hindi dapat yun nakuha kahit talo siya o panalo siya. At makikita mo naman dito yung difference ng tatay ni Carlos at nung kanyang nanay. Na diba, sabi pa nga, Japan pa din talaga. Yung mga weeb dyan, tuwan-tuwa sa sinabi niya. Iba yung sinusuportahan. Pero yung post naman, kasi yung mga nakikita natin na ngayon, meron pa kasi ako nakita na gumagawa ng mga fake pages at pinapalala yung mga pangyayari. Nakakasar lang na sinasakyan nila yung vulnerability nitong nanay ni Carlos na pinagtitripan siya at ginagamit yung kanyang name at likeness para magsabi ng ibang mga bagay. At hindi ito nakakatulong. Nag-enjoy lang tayo. Parang yung galit natin sa sarili natin mga magulang, binubuhos lang natin sa kanya. Naiintindihan ko yun. Pero diba, hindi naman fair din sa kanya yun. Diba, okay lang mainis sa kanya up to a point na kainis-inis naman talaga yung mga ibang ginawa niya sa kanyang anak. Pero hindi natin masasabi na ingrata siyang ina. Kasi nandun siya throughout dun sa mga pinaglaban ni Carlos. At nakita ko rin itong post ng isa pang writer sa Sports Bites nanggaling kay Brian na open letter to sa isang family friend. At nandun naman yung nanay niya, makikita mo na itong mga pamilyang problema ay mahirap ipahimay sa mga ibang tao tulad natin. Mga netizens na nakiki-gold medal lang sa pagchichismis, sa pagsasawsaw, ay hindi natin maintindihan yung level ng nararamdaman nila sa kanila mismo. Diba? Mahal naman niya talaga yung anak niya. Hindi sa pinapakita na, hindi naman sa parang one-sided na kahit noon pa man ay hindi mahal ng nanay niya anak niya. Diba? So, syempre, sa iba't ibang panahon ay naiiba na rin ang kanilang mga
emosyon sa isa't isa at dito na nainis yung mismong nanay ni Carlos doon sa kanyang girlfriend na parang pinaghihiwalay daw sila. Pero 'di ba, may sarili utak naman yan. Alam ko may kaya siyang mag-decide para sa sarili niya si Carlos. Kaya yun nga hindi tayo makakapagbigay ng definite judgment sa kahit kanino sa kanila. Yung mga iba pa dito parang screenshot pa, iba mababasa wala sa comment section. Mga impormasyon na hindi mo pwedeng masakyan no? Alam mo yung mga hindi ka panipaniwala. Pero ito nga, ang ayoko lang dito, sana hindi na bumawi dito yung kanyang girlfriend na sinasabing babawi daw, di ba? Mayroon daw mga na magko-comment pa daw siya sa sinabi ng nanay niya. So, ito yung sinasabi ko kanina na may training camp in Japan kung saan kasama ang kanyang kapatid at ang national player na si Miguel Besana para samahan si Yulo sa dorm niya. Australia based na San Jose na gymnast sa Japan. So, yung sabi ni Angelica na hindi na daw magpupush to dahil feeling like arrangement ay hindi daw bagay since si Andrew at si Besana ay mga menor. So, patutulogin ko yung anak ko, menor din kasama siya at yung babae niyang girlfriend. Siyempre ayoko, di ba? So, di ba, hindi siya parang black and white. May sense din naman yung sinabi ng nanay niya. So, medyo unfair na nakuha niya yung ganitong backlash ng mga tao sa internet. Hindi ko sinusuportahan si nanay. Pero give credit where credit is due. Nagigets ko yung pagkainis sa girlfriend niya pero not to the point na ganitong parang dinidemonize na siya. Okay, alam ko medyo sukot nga yung mga pinagsasabi niya regarding dito. Kaya yung mga hindi niya sinusuporta na congratulate, pero yung mama ni Carlos Yulo, entire Philippines in Carlos Yulo, ito hindi ko maalala kung totoo to hindi ko to nakita na na-post niya kung fake ba to hindi, diba? Kung totoo man ito, talaga nga namang kakupalan yung kanyang sinasabi online. Pero yun nga, hindi naman siya parang kahit kailan hindi dumating tapos biglang nagpakita nung nanalo si Carlos, kasi meron pa siya ibang sinusuporta niya, mga sarili niyang anak, mga kapatid din ni Carlos, magkakamukha nga sila, ng cute nga pero alam mo naman na internet ang isang bagay na mabuti ay napapalala ng kabutihan o isang bagay na masama napapabaho pa naman nila, diba? May ganun talaga ang internet puro extremes. Na ayun yung masasabi ko nasa akin ngayon as of now, no? Kasi cash incentives niyo yung World Championships 2021. So sa akin ibinigay ni Ma'am Weng kasi ayoko no? Syempre alam mo na X din, red flag din sa kanila yung girl. Ito na yung sinasabi niya, ni mga cash incentives na napanalo ni Carlos, hindi naman gumamit na ginastos pero siya yung nag-manage ay yung nanay niya na ayaw ni Carlos daw. Ang naging mecha lang naman talaga ever since is yung talaga. Kasi, yes, ito pa naman pinakamahirap pag yung biyanan mo hindi saludo sa'yo. Marami nakakaintindi dyan. Magiging malubak ang kanilang future ng magulang at ng girlfriend. Hindi ko lang bakit gusto to gawin ng girlfriend niya. Siyempre I'm sure gusto nila mapag-ayos to kasi napaka-toxic at napaka-asim ng ganitong relasyon sa mga magiging in-laws mo kung yun ang kanilang pangarap. Ng JOC na nire-reimburse ng PSC every end of the year. So dapat bahay lang siya ng mga atleta. So yung mga outsiders dapat wala doon, especially yung walang kinalaman sa training. Siyempre mahirap puro lalaki di ba? Na baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat maging masama yung yung ano doon. Very Christian yung ganito, very traditional. Alam mo, kahit nakakatawa nga naman, puwet? Nagigets ko pa rin kasi kung saan nanggagaling yung nanay. Hindi siya yung perfectong magulang. Meron na kasing substance sa kanya sinasabi. Nagigets ko din naman. Pero yun nga ito ang hirap pag ine-ere natin yung mga dumi ng pamilya sa lahat ng tao. Siyempre ang alam na nila, una nilang mababasa. Di sila aabot dito. Karamihan sa mga yan, hindi na alam na may ganito pa palang kalalim na parte ng issue. Nakakalungkot lang na nasa focus tayo dito kasi yung panalo ni Carlos. Okay na sila, nagkamabutihan na dati. Yung nanay ni Carlos, tsaka yung girlfriend niya, okay naman. Ngayon, lumalala nung dahil sa Japan training camp. Wala kaming ninakaw, wala kaming pinalaw na pera niya. Siguro meron portion na hindi man lang sabihin mong aaray yung bulsa niya. Na parang, kasi invest sa bahay na pwede mo masabi na may remembrance ako sa pera ko. Basta medyo nagiging vague na tayo. Basta alam niya, diba? Pero kasi kung ikaw nag-decide gusto ko bumili nito para sa bahay kasi ito naman titiran ni Carlos, pera pa rin niya at the end of the day. Hindi mo yun pera. Hindi mo kasi sinabi doon, inaantay ko sabihin mo na alam niya at sinabi ko sa kanya, pambibili ko to ng tiles, pambibili ko to ng diba? Ng sink, hindi ko alam, ng tubo, diba? Kaysa ipalo ko sa ulo ko. Kanina nakita nyo yung response ng nanay niya. Ito yung naging response ni Carlos Yulo kanina lang. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya.
Magkaiba po ng pinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnay niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. 2 hours ago lang ito. So bigyan ko kayo ng lore dump ng 7 kasi 7 minutes yung video dito sa TikTok na ang sinabi niya dito na iba daw yung date na sinabi ng mom niya doon sa interview at di niya na-receive yung incentive sa World Championships kung di niya hinanap daw. So never na niya na nakuha at hindi na rin niya hinihingi. Well, maliit na barera lang naman niya pero gets, wala naman daw siya pakialam doon sa laki. Ang pakialam lang niya is bakit hindi sa akin sinasabi. So sinasabi din daw niya dito na nung sinabi ng mom niya na inuubos daw siya, meaning ginagamit sa pera, may sarili daw pera si Chloe. At syempre, of course, disrespectful para sa kanya yung pagsabi ng pakita ng puwet. May utak naman si Chloe at sila ay responsible enough na hindi yun gawin. Kung meron daw totoo sa sinabi ng nanay niya, yun daw yung nung nag-start daw magkaroon ng hidwaan sa kanilang mag-ina ay nung dahil kay Chloe. Dahil especially doon sa training camp na miscommunicate daw na yung dalawang bata daw na mag-stay sa ay sabay-sabay naman daw pumunta doon. At alam din daw yun ng coach. Yung coach pa nga daw yung nag-invite. At winelcome pa nga daw nila nung dumating sa kanila. At ang dumi daw mag-isip ng kanyang mom kung yun ang kanyang iniisip na gagawin nila. Kung mga bulbuling bata na yan at may alam na sila sa kanilang ginagawa, dun siya nairita. At pinakita din ni Chloe yung screenshots na nagpaumanhin sa naging Baguio trip nila at na hindi daw kasama at nagkaroon pa group chat na kasama yung mom niya at yung parents niya kung saan gustong i-clarify at i-air out yung mga miscommunication kasi ibig sabihin talaga nag-effort sa side nila na patagin yung mga misunderstanding. Kasi sino ba naman may gusto na nag-aaway ang mag-ina at yung kanyang anak? Tulad sinabi ko dati na hindi ko pa to nakikita, walang may gusto nun. Ewan ko kung naparanoia lang si nanay, pero ang pinakamasakit dito sa lahat ng mga dinibang sa nanay niya, pero nagpasalamat pa rin siya at acknowledge niya yung congrats ng kanyang nanay sa kanyang mga pagkapanalo at matagal na daw niya napatawad to. Ayoko na tong balikan. So, kaya pa talaga dinelay ko siya na inaantay ko kasi yung magiging rebuttal nila. At sana dito na tapos hopefully magkaisa sila at wala namang magkakagusto nito. Baka mabigyan pa siya ng pangatlong gold medal sa kanilang sumbatan sa social media. So yun lang, update. At okay, natapos na tayo sa drama. Gusto ko na ng memes. Daanan na natin ang mga memes sa Olympic. Tatumbling na tayo ngayon sa mga memes. Yes! First medal! Well, second medal lang nga. Lagay mo na ako dyan. Ako yung second medal. Magko-congratulate sa'yo. Ito galing kay Kenneth. Kabiruan lang naman. Ano to? Our future gold medalist. Oh my God! Ay, gago ka! Carlos Yulo, you only live once. Tunad! Pucha, napalitan yung ulo ng volleyball medal. Uuwi ka na may pasa. Tunad, Lapu-Lapu versus Magellan. Pinay sinigawan pero nakaganti din. Spain versus Philippines. Loging Pinoy na guys, oh. Reyes versus Ilagan. Oh? Ah! Wow! Yabang! Sanay kami! Oo! Ay na, ito pa naman mga Pinoy. Pag lalo mo nila lahat, tapos lalong gigiga. Ano? Ito sa com shop. Laking com shop yan. Kaya syempre tayo yan. 2 times. Ako naman 2 times tayo manggagatas kay Kaloy. Congrats sa'yo. Ano to? Madam Damin. May bumisita sa kanya. Walang iba kundi ang kanyang inang si Annalyn. Ang na tanging isang ina. buwan na niyang hindi mga kaganapan nakikita. pagkatapos sa Olympics. Oh, siya pa-acting talaga. One-sided lang naman. Tingnan natin kung talagang may depth pa yung kanilang bangayan. Old medal to, mga matatandang tito. Mamboy, very good. Gigil pa yung nguso, ha? Nanay ni Yulo after makadalawang gold medal. Sorry na! Hindi nga siya nag-sorry, di ba? Kasi feeling ko meron talaga siyang, may parte naman siya doon na hindi natin naririnig. So, antay na lang natin. First medal for the country. Magaling din mag-gymnast yan. Yung kapatid, magaling ka. 100% suporta. Sunod. Naku, tumingin pa sa likod. Oh my God, yung zoom na yan. Ayoko na. Sunod. Hayop ka.
Okay, hindi niya sinabi. Ito niya sabi ko marami din mga screenshot na danay niya at mga sinabi din ni Chloe na hindi naman totoo dahil sa mga internet. Isa na to, okay? Galing, ba't kasi Chinese Garter inuna ko nun? Ay, priorities, okay lang yan. Di mo naman alam na magiging Olympics ng Chinese Garter eh. Olympics atin. Pati na buntis pa yan, 2v1 handicap match. Sunod. At yung mga wittiest daw. Okay. Gold, the floor is yours. Ba't malalaglag ba yung sabaw na yan? Video, buong Pilipinas na pachambling, Dunkin Donut, Pizza Hut. Alam mo, may mga pangit talaga na. Ito okay lang eh. Pero ito yung mga parang, okay, may kapasok pa rin yung sa pagkain. Meron mga ads na mas pinag-isipan. Meron mga parang, lagay mo lang yung kumpanya, masaya na ako. Talaga sumuporta lang sa'yo sa simula ay yung Milo. Kaya yun yung isa sa mga portahan natin. Yan. Sila talaga nagsimula. Nung batang-bata pa lang siya. Nakakatawa si Turkey talaga kasi parang ano lang siya, parang mga tatay na tinawag sa inuman nila, ay balik sa Olympics na kulang tayo na isang player, parang ganun lang. Okay, sige, walang mga tulong sa mata, wala kahit ano. Tapos isa pa siya sa mga average na high scoring dun sa kanyang division. Ginto, congrats Carlos Yulo. Ito lang yung gagamba ko dati pa nakikipaglaban, gaya kagaling Oh my God, nice one. Ito yung electric fan ko pag wala pang langis bago bumilis. Galing talaga. Congrats, Carlos. Jeff Boys Computer Shop at Bapa is giving you unlimited open time. Let's go! Unlimited din ba ang Pancit Canton dyan? Nalala ko, diba? Bibigyan din siya ng Mega World ng 24 million worth ng condo. At sinabi naman nila doon na each Filipino, okay, alam ko may second na siyang gold. I don't bigyan pa siya na isa pa kasi nakalagay naman doon na each Filipino. Okay, so gets na yon. Ito mga tao kasi lakas mansuhol. Imani Kelif next po rin Marie Pacquiao. Okay. Maganda to usapin kasi kamakailan nagkaroon nga ng parang gender-based issue sa pagitan ng Italian boxer at ni Imani Kelif. Ano daw siya, parang hindi niya daw niya kinaya yung suntok. At after 45 seconds sa kalalabanan, umayaw na siya. So dito naging kaliwat kanan to na usapin sa fair ba ang mga nangyari. Simulat sa poll, ito si Imani ay pinanganak na babae. Okay, as in meron siyang podes nung pinanganak siya. Ngayon, alam naman natin na ang tao ay may iba't ibang mga abnormalities na tinatawag, parang pwede kang meron ka genetic based na abnormality na pwede makatulong sa'yo sa kahit saan. Pwede sa'yo makatulong. Kunyari, kung ikaw ay isang basketball player, genetics na kung mas matangkad ka, mabibigyan ka talaga na advantage. Si Michael Phelps, meron siyang genetic advantage na mas malaki yung kanyang lungs sa normal. So, nakakatulong sa kanya doon. So, nagbigay ba ito na advantage sa kanila? Oo. At hindi ito against sa ruling. Meron before na sinalihan si Imani, kasama pa na ng China, na na-disqualify sila kasi hindi sila nakapasa sa testosterone test. At in-undergo din naman sila sa Olympics sa isa pang test kung valid sila sa kanilang division na gustong pasukan. Pumasok sila doon. Kasi kung sasabihin mo na nagbigay ito ng kanyang advantage sa kanya, ang daming talo ni Imani. Hindi nga ito nakapagbigay ng advantage sa kanya. So, ibig sabihin doon, naging iyakin lang si Italian boxer dito. Parang skill issue kung iisip. Kasi parang nangyari kasi, nagigets ko yung hate na pag yung kunyari yung trans na from female, na natural male, pumasok sa female division, yun nagigets ko pa na mas ano pa ako doon, mas may reservations pa ako pagdating sa mga ganyan. As syempre, iba pa rin yung lumaki ka sa genes o sa genetics ng isang lalaki o isang babae. Kaya nga tayo may mga women's and men's division. Hindi ko sinasabi mas mahina ang isang gender sa kung sa isa, may kanya-kanya naman silang specialty. Pero sinasabi ko dito na hindi ito yung case na yun. Huwag nyo dito ilagay yung galit nyo kay Imani. Hindi ito para Imani Pacquiao. Hindi ito yung panahon para ilabas tong galit mo sa ganyan. Feeling ko hindi pa plakado yung mga rules pagdating sa mga trans, pag sa mga ganitong athletic or physical na mga competitions. Pero hindi ito yung case na kasi talaga naman natural born woman si Imani. Medyo meron lang siguro siya abnormalities pagdating sa kanyang testosterone na napoproduce, pero siya ay naturally born female. Fact po yun, pwede nyo po i-search yan. So siyempre pwede ka magi-against na mas marami ka siyang testosterone kaya siya mas malakas pero hindi rin naman yun nakatulong sa kanya. Case to case basis yan, pero sa case sa ngayon hindi niya deserve na nakuha niya hate sa nangyari sa kanya. Sunod, we're giving you lifetime free pamasahe sa route. Sobrang specific niya. Sunod. Wala pa ilang shot yan. Tatay Rene from Tondo representing the Philippines. Woohoo! Shot! Jin Bulag medalist. Ito si Carlos Yulo pag nakita ulit siya ng nanay niya. Wala binagayari. Best in freaky kantot na.
Naalala ko nga pagdating sa Olympics, malakas ang kanilang kastahan rates kasi nga nagbi-build up sila ng kanilang mga testosterone para maging mas competitive or para matanggal yung pagkakalma nila. Pero yeah, disrespect to kay Yulo, wag natin to gamitin sa kanya. Ito naman ang sunod na gold medalist. Kamakailan nag-viral nga ito pero si Merce dahil tinag siya ng kanyang tita at tinag din yung parents nung mismong sinagsasabihan niya. So pinsan niya yon na parang dapat ganito ka din eh. Alam mo yung nakakasama ganitong klase mga magulang or at least mga kamag-anak eh. Lagi kang inaasar, lagi kang pinagtitripan. Para bang ano ba? Hindi ko tayo na ano. Kung sa pamangkin mo, pasabi wala akong pake. Nakakainis nga naman ito eh. Pero tinignan ko rin to eh. Naiintindihan ako bakit iritang-irita yung tita niya kila Merce. Kasi parang sila na lang yung pinapatira, tapos naging makalat sa kanilang parang apartment na meron sila. So talagang namuuna yung galit nila sa isa't isa. So dito naglabas na sama ng loob dito si Merce kasi lagi sila iinisan. So naging makalat na. So wala na naman tama at mali dito. May gray area na naman. Pero yun nga dahil pinost nga dito, bad trip na mga tao sa kanya, pinapamukha pa nga kila Merce. So lahat dito ng tao may mali. Hindi lang dito yung tita. Minsan may pinanggagalingan naman yung pagkainis mo sa isang kamag-anak mo. At ito yun. Olympic shooter with most aura. Ito yung sa Korea. Ay, Korea, China. Ayan. Boja. Aurahan mo, te. Pak. Ayan, Korea din. Taite mo. Angas talaga nito. Walang kahit ano. Salamin lang, ito lang. Inap, sabat na. Doon tatapos sa mga Olympic chismisan at sausawero at mga marites dyan. Ngayong linggo, maraming salamat. Ako ulit si Paulo Leon, yung gold medalist 3 times, 5 times a week. Paulo Lababalap. Shoo!